Yes sir, Renzo Classic here and welcome to my channel. So today's vlog ay pag-uusapan natin tong napakagandang motor ng Kawasaki. Ang motor na kung saan ay pwedeng pang daily commute, pang chill ride, pwede rin pang weekend long ride at higit sa lahat ay pwedeng pang hanap buhay. Kaya stay tuned lang kayo mga ka-riders and stick around. Matagal nang namayagpag ang motor nito dito sa Pilipinas, pero ngayong taon nito ay mas pinaganda at mas pina-advance sa kanyang technical features. At masasabi ko na ito ang pinaka-astig sa lahat ng kanyang category na 125cc na Pantra, ang Kawasaki Bajaj CT125. So ang motor nito ay may engine displacement na 124.5cc, 4-stroke, single-blade cam, single-cylinder, 2-bulb, air-cooled, and of course, carburetor ang kanyang fuel system na may 5-speed constant mesh. Biruin mo isa siyang 125cc na motor pero 5-speed yung transmission niya. At kaya po nito mag-produce ng maximum horsepower 9.86 horsepower at 7,500 RPM at maximum torque na 10.5 Nm at 5,500 RPM. So it has the same amount of power kay YTX-125. And the good thing sa motor nito ay meron siyang 2 starting system, ang electric starter at ang kickstarter. So ito yung traditional typical style na motor talaga, yung may kickstarter. At pagdating naman sa kanyang front suspension, ito po ay naka-traditional telescopic fork. Kulang na lang dito yung rubber boots cover para added looks yun. At pagdating naman sa kanyang braking system, ito po ay naka-mechanical expanding shoe friction type drum brake. So same lang din po yan sa kanyang likuran. At ang tire size po ng motor na ito, 2.75x17 41P tube type. Of course, mayroon niyang interior. At pagdating naman po sa kanyang likuran, ito po ay naka-tube swing arm na mayroong 4 na shock absorber. 4 kasi ang motor na ito mga sirs ay ginawa po ito para pang tricycle. Kumbaga heavy duty, pangkargahan at talagang panghanap buhay. Isa sa mga nagustuhan ko sa motor na ito mga ka-riders, yung kanyang chain cover. Mas maganda yung kulay tapos hindi siya made of plastic. Kumbaga mas solid siya. Mas covered yung chain niya. No? So hindi ito basta-basta madudumihan. Tapos yung step nut niya para sa angkas mo is traditional style din yung forma niya. No? At meron dito parang hindi ko alam kung para saan to. Parang may dugtong or parang abang yung dating niya. No? Alright, so dito naman sa part na to mga ka-riders, ito yung parang meron tong ganito sa YTX-125. No? Abang po kasi yan para sa ano, kung magbabalak ang lagyan ng sidecar to, so dyan po yun ikokonekta. At dito naman po sa kanyang tambucho, meron din po itong parang bracket, so abang rin po siguro ito para konekta sa sidecar. No? At meron siyang isang maliit na muffler guard at sa taas ng tambucho naman meron parang footrest. No? So at least hindi ka ma-directang tatapak sa pinaka tambucho niya. So, konektado siya dun sa step nut. So, okay na yan. Medyo komportable yung part na yan para sa angkas mo. At pagdating naman po sa kanyang rear tire size, ito po ay naka 3x17, 50P. So, tube type. May interior din po harap at likod. Pareho lang din po yan. And the same mechanical drum brake din po siya. Pag sinabi pong 3x17 mga ka-riders, ang size po niyan is 90x80x17. And another good thing sa motor nito mga ka-riders ay meron siyang traditional style na side stand and center stand. So, which is very good po pag may maintenance check ka, may ayusin ka, madali mo makikita kasi naka-center stand yan. At pagdating naman sa kanya meter panel mga ka-riders, of course, fully analog po ito. But the advantage po ng motor nito sa lahat ng katapat niya na Pantra style tapos 125cc, meron po siyang USB charging port mga ka-riders. Which is very useful po para sa ating mga riders, mga couriers, at sa mga mahilig mag weekend long ride. And another good thing sa motor nito mga ka-riders, meron siyang fuel gauge. Unlike sa Yamaha YTX-125, wala po siya noon. Ito meron, no? So mapapansin mo, makikita mo agad yung gasolina mo kung paubos na. Kumbaga, meron ka ng guide. At bukod dyan, mga ka-riders, meron din po itong fuel cap lever. So, dalawa, no? Meron kang option. So, okay to. No? Pag may ganito, ibig sabihin, pag tinatapad ka pang magpa-refill, tapos paubos na makikita mong pa-empty na, tuon mo lang pataas para reserve. Tapos bukas ka na magpa-refill ng gas. So, okay din po yung may ganyan. Tapos may fuel gauge na sasabay. At isa pang nagustuhan ko sa motor na to mga ka-riders, itong kanyang handlebar, stainless kasi. Gusto kong bumili ng ganitong style, tapos ilalagay ko kay YTX, no? Tingnan mo, napakasimple lang. Ganyan lang. Napakadali. Parang walang ka-arte-arte. At dito naman mga ka-riders sa kanyang left handlebar, of course, meron siyang pass switch at meron din siyang high and low beam switch. Tapos, meron siyang turn signal switch at ang kanyang busina. At dito naman mga ka-riders sa kanyang right handlebar, of course, meron siyang electric starter at meron din siyang on and off switch para sa iyong headlight. No? So, basic na basic. Sobrang simple lang talaga. So, speaking of headlight, ang mga ilaw po nito mga ka-riders mula sa headlight all the way sa daylight, tapos sa turn signal lights, lahat po yan mga ka-riders ay halogen bulb type pa rin po yan. So halos lahat ng components ito is almost the same kay YTX-125, pero ang fuel tank capacity nito mga ka-riders ay mas malaki
bagay kasi meron po itong 10.5 liters of fuel. So mas malaki siya ng 3 liters kay YTX125. So alam niyo ba mga ka-riders na meron tong fuel consumption na 52 kilometers per liter with sidecar po yun. E paano kung walang sidecar tapos chill ka lang magpatakbo? So baka umabot siya ng 55, di ba? Pero kung walwal mode ka naman, siguro mag-a-average po talaga to ng 50 kilometers per liter. And another good thing sa motor nito mga ka-riders eh talagang makakatulong ito sa iyo para sa mga ikakarga mong gamit. Eh meron po siyang built-in carrier. Yun nga lang parang medyo nalilitan ako sa carrier niya. Yung kay YTX125 kasi talagang malaki. At pagdating po sa kanyang seat mga ka-riders eh meron po itong 800mm, same with YTX125 again. At ganito po ang itsura ko pag ako'y nakasakay sa CT125. So height is 5'8" at dinidiretso ko pa. So lapad-lapad yung dalawang bako. And paka-relax. Upright position. At nakabota ako. Right? So ganyan ang itsura ko pag ako'y nakasakay sa CT125. Sobrang relax ito, mas relax sa YTX. Alright, sir. At meron po itong two color variations na pwede nyo pagpilian dito sa premium bikes. Ang color blue at ang color black. At pagdating po sa kanyang cash price, down payment at monthly installment, nandito po si Sir Carl para po ipaliwanag sa inyo ang lahat ng mga magandang bagay na pwede nyo makuha dito sa premium bikes. Alright sir, magkano ba ito pag ano, cash price? Sa cash po na ito sir is around 61,500. Bali ang SRP niya lang po talaga is 58,700 and then plus 28 lang po tayo for LTO registration ng 3 years. And then, ang installment na naman po, ang down payment po natin is 5,870 and then sa 3 years po natin is around 3,000 po, my dear. Rebated pa po sa sir ng 300 and then sa 2 years naman po is around 4,000 po and then rebated din po siya ng 400. Sa 1 year naman po is around 6,000 po siya. And then, yun po is, ang rebate na po is 100. Okay. So, yun. Paano sir, pag ano, may freebies po ba yan just in case bumili ng cash? Or? Yes, sir. Cash installment po is, meron po tayong freebies na 25 kilos of bigas. And then, wow, sa cash po is, meron po tayong free 1 coupon para po sa gaganapin po na raffle na hanggang December po siya. And then, once po na mabunot po yung ating pangalan, is magkakaroon po tayo ng CT125 with sidecar. And then, sa installment naman po is meron po tayong dalawang coupon na ganun din po. Hanggang December din po siya. And then, once po na bubunat ulit yung ating pangalan is 125cc po na CT125 and then with sidecar po yun. Okay, see? So yan mga ka-riders, narinig nyo yung mga previews ito. Ang daming pakulo ng Kawasaki. Saan ito located sir? Anong branch nga pala ito? Located at 98 Amang Rodriguez, Santolan, Pasig. O yan mga ka-riders, sa lahat ng mga taga Santolan or Marikina or De La Paz. So dito may Kawasaki commuter bikes. At sa kabilang side, nandun din yung mga sorted motorcycle nila. Pero dito, meron silang 3E shop exclusive for Kawasaki lang. Kaya kung gusto nyo ng motor, punta lang kayo dito, magtanong kayo kay Sir Carl or sa mga kasama pa niyang staff na nandito. Alright Sir Carl, so maraming salamat po sa pagsabi natin. So yun mga riders, at narinig niyo na yung paliwanag ni Sir Carl. Humble lang siya, sabi niya marketing assistant. But I know he's a marketing officer, no? Kasi alam niya lahat eh. Tapos siya yung parang nagsisend ng email sa warehouse para magpadala ng motorcycle. Kaya yun lang naman yung sa aking opinion at nakikita ko sa kanya. The way siya makipag-usap sa akin, the way siya magpaliwanag. Kaya shoutout sa iyo sir and thank you very much for giving me the opportunity na mag-review ng mga motor niyo dyan. More power and God bless sa shop niyo. And sa lahat ng mga kasama mo dyan sa premium bikes sa Amang Rodriguez Avenue, Santolan, Pasig City. So yun mga ka-riders, at hanggang dito ko lang po tatapusin ang aking video para sa isang panghanap buhay na motor na swak sa budget nating masang Pilipino, ang Kawasaki Bajaj CT125. Kaya Renzo Classic, palagi po ako nagpapaalala, ride safe, stay safe, and be a defensive rider at all times. Renzo Classic, out.